Isang dalagitang nagngangalang Kezaya ang isang breadwinner o inaasahan ng kanyang pamilya nang dahil sa mahirap lamang ito. Siya ay nag-aaral at proud naman ang mga magulang nito dahil isa itong matalino at kailanmay hindi ito bumagsak at nagkakaroon ng mababang marka. Siya ay isang estudyante sa umaga at nagpa-part-time sa gabi upang makatulong sa pangangailangan ng magulang. Hindi naiisip nito ang mga lakwatsa bagamat ang pag-iisip nito ay nakafocus lamang sa trabaho at kung paano makakaahon sa kahirapang nararanasan. Siya ngayon ay nasa 25 na taong gulang na at malapit ang makagraduate sa kolehiyo. Habang sila ay kumakain kasama ang kaibigan nito, tinawag ito ng kanyang kaibigang si Eileen upang itanong kung ano ang plano nito matapos makagraduate, ngunit para bang wala itong marinig o malalim ang iniisip nito. Nang di niya inaasahan, bigla itong kinurot ng kaibigan at siya ay biglang nagulat sa nangyari. At tinanong siya ng kanyang matalik na kaibigan, Kezaya, ang lalim ata ng iniisip. Kanina pa ako tanong ng tanong. Akala ko nakikinig ka, ngunit hindi pala. Sabay simangot nito. Bigla namang nag-guilty tuloy si Kezaya kung kaya't humingi ito ng tawad. Pasensya ka na, Eileen. Marami talaga akong iniisip ngayon eh. Tugon nito. Naawa naman ang kaibigan nito kung kaya't niyakap ang kaibigan. Hay naku, Kezaya, ang dami mong responsibilidad sa buhay. Subalit hindi mo naman masisisi ang iyong mga magulang kung bakit mahirap lamang kayo. Basta, lagi mong tatandaan, Kezaya, andito ako palagi. Laging sumusuporta sa iyo, ha? Nagkayakapan ang magkaibigan at lalong nalungkot talaga ang kaibigan nito dahil puro na lang pagtatrabaho ang iniisip nito. Kaya't napagdesisyonan na lang nila ano kaya ang kanilang gagawin pagkatapos mag-graduate. Kezaya, ano ang iyong gustong gawin pagkatapos mong makapagtapos sa kolehiyo? Tanong ng kaibigan. Magtatrabaho sana ako, Eileen. Tapos gusto ko sana mang ibang bansa, baka kasi ito lang ang solusyon para umahon kami sa hirap. Nasabi ito ni Kezaya dahil kadalasan sa kaniyang mga makikita at naobserbahan ay gumiginhawa talaga ang buhay kung ikaw ay mangingibang bansa. Sis, hindi ka ba natatakot kasi alam mo na, baka hindi ka pala rin sa ibang bansa. Natatakot na sabi ng kaibigan nito. Sis, lahat tayo kailangang harapin ang pagsubok ng buhay. Oo, alam kong baka hindi ako pala rin, ngunit baka naman. Diba, suswertihin ako. Paano na lang kaya kapag ako ay pala rin? Eh di makakaahon kami. Pero sis, mananalig ako sa Panginoon upang gabayan niya ako at protektahan. Matapang na tugon nito. Hi sis, Kezaya. Tigas talaga ng ulo mo ha. Pero sige na nga sis, basta mag-iingat ka. Kasi pagkatapos ng pag-aaral natin dito sa kolehiyo, ay nais kong magtrabaho dito sa Pilipinas. Kasi alam mo naman matatakutin ako kung kaya't dito na lamang ako. Pero sis, ako sa'yo, magtrabaho ka muna dito. At least, try mo muna kung aahon ba kayo, kung hindi, saka ka na mangingibang bansa. Tugon ang kaibigan nito. Napag-isipan naman ni Kezaya na may punto na naman ang kaibigan nito kung kaya tumango lamang ito. Katapos nilang mag-usap, ay umuwi na sa bahay si Kezaya. Masaya ito dahil sa wakas ay makakapagtapos na ito sa pag-aaral. Mangiti sa labi itong humarap sa magulang. Anak, kay saya-saya mo naman, ano ba ang nangyari? Baka may nobyo ka na anak ha? Pabirong sabi ng ina nito. Ma, wala akong nobyo. At isa pa hindi ko yan nailagay man lang sa aking isipan ang pagkakaroon ng nobyo. Dahil mas iniisip ko kung paano at ano ang gagawin upang makakaahon tayo sa buhay. Hindi ito inaasahan ng ina ang sagot ni Kezaya. Kung kaya't napaluha ito hindi sa'yo kundi sa pagkabigo at pagsisisi sa nangyari sa anak. Oh ma, ba't kayo umiiyak? Natatarantang tanong ni Kezaya. Anak, patawarin mo kami ng ama mo. Wala kasi talaga kaming sapat na trabaho upang matustusan ang pangangailangan natin. Dapat kami ang magtatrabaho at umiisip kung ano ang gagawin, subalit mga matatanda na kami. Yung ama mo sa pagmamaneho lamang ng motorsiklo ang trabaho. At ako naman, nasa bahay naman kung Monday, naglalabas sa ating mga kapitbahay. Anak, hindi mo man lang kailan may naranasan ang pagsasaya bilang isang kabataan. Patawarin mo ako, anak, ha? Hagulhol ng ina. Heist, ano ka ba, ma? Alam ko naman kung bakit tayo nagkaganito. At kailan may hindi ko sinisisi kayo sa naging sitwasyon natin, okay? Oo, hindi ko kailan man naranasan ang mga karanasan ngayon ng mga kabataan. Ngunit alam mo naman, ma,
na baka pag makaahon na tayo mararanasan ko din yan. Kasi hindi ko masisikmurang maglakwatsa at magsasayan na alam kong andito kayo sa bahay naghihirap at humahanap ng paraan upang tayo ay makakain. Sabay ngiti ni Kizeya, kung kaya't mas tumulo ang luha ng ina nito at hindi na ito nagsalita ngunit nasa isip nito na ang swerte niya sa anak nito dahil may pag-unawa ito sa magulang at may plano sa buhay. Dumating ang araw kung saan ay magtatapos na ng pag-aaral si Kizeya sa kolehiyo sa Corso, Bachelor in Science and Business Administration. Kung kaya't proud na proud talaga ang ama't ina nito sa kanya. Sa kanyang pag-akyat sa stage ay masayang masaya ito dahil sa wakas ay makaka-focus ito sa kanyang trabaho at pag-iisip kung ano ang gagawin upang makaahon sa kahirapang nararanasan. Kung kaya't ang ama't ina naman ito ay masayang masaya dahil hindi man dahil sa kanilang nakapagtapos ang pag-aaral ang anak, subalit may suporta sila dito sa anumang gagawin nito kaya't labis ang saya ang makikita sa mga mukha nila. At pag-uwi nila sa bahay ay may maliit silang handa upang ipagdiriwang ang graduation nito. Siya ang panganay sa apat na magkakapatid at siya lamang ang nag-iisang babae. Anak, ano ang iyong plano ngayon? Tanong ng ama. Tay, balak ko sanang mga ibang bansa upang makaahon tayo sa kahirapan. Dire-diretsyong tugon ni Gizaya sa ama. Anak, hindi ako papayag sa gusto mo. Nais ko makaahon tayo sa kahirapan, ngunit hindi ko kailanmang ninais na mag-ibang bansa ka. Dahil alam ko ang sitwasyon at kahirapang maranasan mo sa ibang bansa. Narinig mo ba ang nangyari sa kapitbahay natin? Di ba inabuso ng kanyang amo? Ganyan ba ang nais mong mangyari sa'yo? Medyo napataas ang boses ng ama nito. Ano ka ba naman, Tasyo? Hayaan mo muna ang anak natin. Alam naman nating responsable ito at ba't naman itulad mo siya kay Ana? Ang pangingibang bansa ay nakakaahon sa hirap naman, kaya't suportahan na lang natin ang anak natin. Dahil ito lamang ang suporta na maibibigay natin sa kanya dahil alam mo naman sa financial ay wala. Galit na tugon ng ina. Tahimik lamang na nakikinig si Kizeya sa ama't ina nito. Kizeya, huwag na huwag kang mangingibang bansa. Kung nais mong magtrabaho, tawagan ko ang tiyuhin mo. Magpapatulong tayo sa kanya na makakapasok ka sa kumpanya nila. Di ba, Jasmine? Yung kapatid mo, tawagan natin. Alam kong galit sila. Ngunit alam mo naman, higit 2 dekada na ang nagdaan. Tugon ang ama nito at agad-agad umalis sa hapagkainan. Hindi naman matiis ni Jasmine, ina ni Gizeya ang mga binibitawang salita ni Tasyo sa kanyang asawa. Kung kaya't, niyakap niya ang anak. Anak, huwag kang mag-aalala. Kukumbinsihin ko ang iyong ama upang pumayag ito sa iyong nais, ha? Kasi ayoko namang tawagan ang tito mo dahil alam mo naman, di ba? Nais kasi ng ama nito na magtrabaho lamang ito dito sa Pilipinas at sa tiyuhin nito. Mayaman kasi ang mga magulang ng ina nito, subalit ay tinakwil ang ina nito matapos ang pagpili ng ina nito sa kanyang ama. Kinabukasan ay hindi pa din pinansin ng ama si Kizeya. Agad-agad itong umalis ng bahay, hindi man lang nag-umagahan. Ma, ba't umalis si Papa nang hindi man lang nagme-merienda? Takang tanong ni Kizeya. Ay naku anak, wala yun sa mood kasi alam mo naman na pinipilit kong pinapaintindi sa kanya na wala namang masama kung nais mong mangibang bansa at mananalig na lamang tayo sa Panginoon upang ikaw ay gabayan. Ngunit matigas talaga ang ulo ng ama mo. Heist! Sagot ng ina. Ma, okay lang ma. Dito muna ako sa Pilipinas magtatrabaho upang magkaroon ng experience at upang hindi na magalit sa akin ang itay. Mag-aasikaso muna ako sa mga dadalhin ko sa mga papasukan kong trabaho. Kaya't naghanda ng lahat ng mga papeles si Kizeya at agad itong nilagay sa kanyang envelope. Hindi pa umalis ng bahay si Kizeya dahil nais itong ipaalam sa ama na hindi ito mangingibang bansa. Ngunit nagtanghali na at hindi pa umuwi ang ama. Ma, 12:00 na ma. Ngunit bakit wala pa din si itay? Tanong nito. Oo nga anak, ano ba ang nangyari sa ama mo? Kinakabahan na sagot ng ina. Ma, baka galit pa si Papa sa akin. Sunduin kaya natin at doon na ako magpapaalam kasi baka malate na ako, ma. Lalabas na sana sila ng bahay, subalit ang kapitbahay nila ay tumatakbo papunta sa kanilang bahay. Ginang Jasmine, si Mang Tasyo sinugod sa hospital. Sabay na nagulat si Gizeya at ang ina nito. Ano? Hindi ko maipapaliwanag kung kaya't puntahan nyo na lang sa hospital. Tara na! Kaya agad din silang sumakay sa motorsiklo ng kapitbahay at agad-agad pumunta sa hospital. Nang makaabot na sila, biglang lumabas ang doktor. Sino ang kamag-anak ng pasyente?
Tanong ng doktor. Ako po, Dok. Ama ko siya. Sagot ni Kezia dahil ang ina nito ay iyak ng iyak sa sinapit ng asawa. Pasensya na talaga, miss. Ngunit ang ama mo ay nakomatos nang dahil sa heart stroke. Ano ba ang trabaho nito? Tanong ng doktor. Pamamasahero po ng motorsiklo. Ah, kaya pala. Ang dahilan ng komatos nito ay heart stroke at ang stress. Buti ay ipinagamot niyo to. Naparalyze ang ilang bahagi ng katawan nito nang dahil sa heat stroke. May tanong pa ba, miss? Ah, Dok, magkano ba ang pagpapagamot na kailangan upang magamot ang ama ko? Ay kung nais mong ipagamot ito sa dati, ay naghahalaga ito sa kalahating milyones. Diretsyong sagot ng doktor, hindi makapagsalita si Kezia. At pagkatapos noon ng paliwanag ng doktor, na mas mabuting i-confine muna ang ama nito sa ospital. Aga na inilipat sa isang ward ang ama nito at doon sinabi ni Kezia sa ina ang sinabi ng doktor dito kanina. Kung kaya't, napagdesisyonan talaga nila na kinaiilangang mag-ibang bansa si Kezia upang matustusan ang pangangailangan at gastusin sa ospital at bahay. Sumang-ayon naman ang ina nito. Pa, mangingibang bansa ako upang mapagamot ka at masuklian ang iyong paghihirap. Bago umalis si Kezia ay hinalikan nito ang noon ng ama. Kinabukasan, agad na inasikaso ni Kezia ang mga papeles na kailangan upang mag-ibang bansa. Lumapit siya sa agency at nanghiram ng pera sa kanyang tiyuhin at nagpatulong upang mabilis na makakuha ng passport. Kung kaya't may galit ang tiyuhin nito sa kapatid niyang ina ni Kezia, ngunit nang kinuwento ni Kezia ang nangyari ay agad itong naawa sa pamangkin at agad na tinulungan upang mapadali ang proseso ng passport nito. At sinigurado ng tiyuhin nito na papala din ito dahil may connection ang tiyuhin nito sa agency ng mga gustong maging domestic helper sa ibang bansa. Tuwang-tuwa si Jasmine dahil bukas na bukas ay magbabiyahe na ito patungong Dubai dahil doon ito na-assign. Tinawagan ang ina nito. Ma, kumusta si Papa? Okay lang naman anak. At anak, saan mo nakuha ang pera na pinadala mo sa amin? Nagtatakang tanong ng ina. Ma, binigay po yan ni Lola. At tinulungan ako ni Tito sa gagawin ko upang mapadali ang proseso, ma. Hindi na umimik ang ina. Ma, hindi naman galit si Lola at Tito. Subalit, ma, patawarin mo ko. Di ko na kasi alam saan ako hihingi ng tulong kasi kina Aileen, may problema din, ma. Nalungkot, tatugon nito. Okay lang, anak. Mag-ingat ka, anak, ha? Mahal na mahal ka ni nanay. Pahabol na tugon ng ina nito. Kaya't oras na para sa flight ni Kezia. Ito ay kinakabahan ngunit ay umaasa itong pagdating sa kanyang amo ay maging mabait ito. Kinaumagahan sa biyahe nito ay umabot na ito sa Dubai at papunta na ito sa bahay ng kanyang amo. Ang laki-laki ng bahay nito at nag-doorbell ito. Laking gulat ni Kezia ang lumabas ay kasing edad lamang nito at tila ba nagtaka siya kung ito ba ang amo nito. Hello, good morning. I'm Kezia Flores, the new helper of this house. Sabay ngiti nito. Okay, nice to hear that. Sagot ng Arabo, anak ito ng amo niya at di niya inaasahan na ang maging amo niya pala ay isang Pilipina at isang Arabo. Nang makapasok na ito, ay agad na pinaupo ito ng Arabong nagpapasok sa kanya. Dad, the new helper is here. Kindly go out from your fucking room. I don't know what to do with this woman. Naiiritang sabi ng anak ng amo nito. You go on, Ahmed. You can do what you want with that girl. Sagot naman ng amo nito. Kinabahan si Kezia kung kaya't nanginginig ito sa takot. Biglang lumabas sa kwarto ang isang Pilipina. Pasensya ka na ha. Ganyan talaga ang mag-ama na yan. Ako pala si Leia ang amo mo. At ang asawa ko naman ay si Abdul Muhammad at yung pogi na yan ay anak niyang si Ahmed. Ikaw, ano ang pangalan mo? Hello, good morning ma'am. My name is Kezia Flores po. Ngumiti ito sa kanya ang ma'am Leia niya at hinatid siya nito sa silid niya. Bukas ka na lang magsimula ha. Magpahinga ka muna dyan, Casey. Casey na lang itatawag ko sa'yo kasi ang haba ng pangalan mo eh. Opo ma'am, okay lang. Kinabukasan ay nag-umpisa na si Kezia sa kanyang trabaho. Nang di niya inaasahan ay biglang bumungad sa kanya si Ahmed at agad na good morning ito sa kanya. Good morning, sir. What I can do for you? Tanong agad ni Casey. Nothing. I just found you cute and pretty. Sabay kindat ni Ahmed, subalit. Oh, thank you, sir, but your joke is not funny. If you'll excuse me, I will do my work first in order for me to rest after the work. Napatanga na lamang si Ahmed dahil para bang nainsulto ito at di niya matanggap na ganyan ang kadalasang sinasagot sa kanya ng kanilang kasambahay. Minsan nga,
ay pumapatol at nagpi-flirt ito sa kanya hanggang sa mag-iisang buwan sa pagpapapansin si Ahmed, ngunit wala itong epekto kay Kizeya. Dahil sa wala itong interesado sa mga lalaki dahil nasa isip nito ay kung paano makakatulong sa pamilya. At di inaasahan ni Ahmed na mahulog kay Casey dahil sa matyaga ito, mabait at higit sa lahat hindi malandi. "Hey, Casey, do you have a boyfriend?" tanong ni Ahmed habang si Casey ay busy sa pagdidilig ng mga halaman. "No, I don't have, and I don't have plan to have. It's waste of time, and I'm in the process of helping my family to prosper. I came here not to flirt, but to work hard in order for my family to have food to eat, and to support the medication of my father. So, please stop playing around, and don't you ever disturb me again." Natulala si Ahmed dahil napaka-prangka talaga magsalita ni Casey, at yun ang nagustuhan ni Ahmed. Subalit wala talaga sa isip ni Casey ang pagmamahal kasi nais nitong makaahon sa kahirapan. Siya ay nagtiyaga, ang kanyang sweldo ay pinapadala niya sa kanyang ina upang pambili ng gamot at pambayad sa hospital ng kanyang ama. Tumawag ito sa ina at nagkamustahan. "Anak, kumusta ka na? Salamat sa pera mong pinapadala. Medyo gumaling na ang iyong ama at konti na lamang ay gagaling na din ito, anak." Sabi ng ina nito. "Salamat din naman, ma. Kung ganon, ay ang pagsisikap po dito ay tama lang para kay Papa, ma." Naiiyak nitong sabi dahil pinapakita ng ina ang mukha ng ama nito sa video call. "Anak, nang dahil sa'yo, kaya makakasama pa natin ang ama mo. Miss na miss ka na namin, anak. Miss na miss ko na din kayo, ma. Konti na lang, ma, at makakasama ko na kayo." Ngumiti ito ngunit makikita ang lungkot sa mga mata at pangungulila sa pamilya. Sa di inaasahan narinig ito ni Ahmed at nakita niya kung gaano talaga kasipag at kung ano ang pagsasakripesyo ni Kizeya sa pamilya. Bagamat hindi niya naiintindihan ang pinag-uusapan, ngunit makikita niya ito sa mga emosyong binibitawan at boses ng mag-ina. Naisip niya na si Kizeya ay ang tinatawag na babaeng may pag-iisip at may pananaw sa pamilya na mas uunahin ang pamilya kesa sa sariling kagustuhan at kasiyahan. Dito niya napagtanto na si Kizeya talaga ay iba sa mga babaeng nakakasalamuhan ito araw-araw. Isang taon ang nagdaan at nabalitaan ni Casey na ang ama ay maayos na at nakauwi na sa bahay, ngunit hindi niya ito pinapatrabaho. Tumawag ito sa kanyang ina. "Nay, huwag mong ipapastress si Itay at sa mga susunod na buwan. Gusto kong makakapagtayo tayo ng bahay at magpadala ko upang gumawa tayo ng negosyo na sari-sari store upang may mapagkukunan kayo ng pera sa pang-araw-araw na gastusin. Salamat talaga, anak. Kung hindi nang dahil sa'yo, hindi bubuti ang iyong ama at nais ka makausap ng ama mo." Tugon ng ina. "Anak, patawarin mo si tatay, ha, at salamat sa lahat. Sana nagtiwala ko sa kakayahan mo. Basta mag-ingat ka dyan palagi, ha." At nagpaalam na sila sa isa't isa. Biglang nagulat si Casey nang may daladalang bulaklak si Ahmed. "Casey, for you, I want to put on effort for you because you're a rare one compared to this Filipina girl that I have met. Oh, thank you, Ahmed. I appreciate this, but like what I've said, I have no time for relationship. I am more focused on my family. I'm sorry. I can't give you the love you want from me." Prank ang sagot ni Kizeya. "No worries, Casey. I'm willing to wait for that right time." Hindi pinansin ni Kizeya ang mga ginagawang effort ni Ahmed. Ngunit sa kanyang kalooban ay parang nahuhulog na ito dahil tinutulungan ito sa mga gawaing bahay. Noon ay hindi ito tumutulong, subalit ngayon ay tumutulong na ito. Ang puso ni Casey ay parang nahuhulog na talaga dahil sa kabaitan na pinapakita ni Ahmed sa kanya. Subalit ang isip nito ay sinasabing unahin muna ang pamilya, kung kaya't mas nagsikap si Casey na makaipon ng pera upang bigyan ng negosyong pangkabuhayan ng ama't ina nito. Hanggang sa unti-unti na bumangon sila Casey at nahuhulog na din si Casey kay Ahmed, ngunit ay pinipigilan niya ito. Kinuwento niya ito sa kanyang ina at suportado niya naman ito ng ina, ngunit ang tanging natatakot lamang ay si Casey dahil sa mga nakikita nito, mga teleserye na siyang nagbibigay trauma sa kanya, lalo't lalo na si Ahmed ay isang mayaman habang siya ay mahirap lamang. Ngunit patuloy pa din sa pangungulit si Ahmed at nag-effort talaga ang Arabo sa kanya. At natuwa ang stepmother nitong Pilipina na siya namang pinayuhan si Casey na sagutin ito dahil in love na talaga si Ahmed sa kanya. Hanggang sa narealize din ni Casey na why not, itry niya kay Ahmed ang pagkakaroon ng nobyo at hindi naman siya nabigo dahil iniingatan niya ito.
hanggang sa matapos ang kontrata nito at umuwi sa Pilipinas at sumabay sa kanya si Ahmed. At sila ay nagsama at nagnegosyo hanggang sa unti-unti itong naging successful at naging mayaman din sila.